Uwi na! Yo, what's up, what's up? It's your boy, Pops Eric. Ayan, galing tayo ng trabaho. Pero malapit tayo ng SANDSTORM. Grabe oh. Oh my god, sakit-sakta. Lakas pa ng hangin. Yan ang kakapalang alikabok dito sa Middle East. Yan, ganyan katindi dito pag nagpapalit ng panahon. Talagang ano, malikabok. Wala tayong magagawa, nasa Middle East tayo eh. Ganyan talaga sa Middle East. Birang-birang umulan dito ng yung talagang literal na ulan na tubig. More on ulan dito ng ano, buhangin. Yan, ganyan sa Middle East. Malupit. Oh. Lakas ang hangin, grabe. Panalo. Yan, pauwi na tayo. Lakad pumunta sa sakay ng bus. Grabe oh. Mas lalo to sa ano, sa seaside. Mas makapal ang alikabok doon kasi open area eh. Yan oh. Huwag muna tayo, baka mabangga tayo. Whoop! Nakabakad. Ganyan, ganyan. Hindi pa nga masyado makapal dito sa area na to. Pero sa ibang side ng bansa na to, grabe, wala ka na makikita. Zero visibility talaga. Ayun oh, madilaw. Madilaw ang simoy ng hangin. SANDSTORM, man. Ang lupit, man. Ang sakit sa mata. Grabe, laki pa naman ng mata ko. Pasok na pasok yung ano, alikabok. Yan kasama ang ugo ko. Iniwanan ako. Kailangan ko na maglakad. Yala, sura, bim, sura. Yala, yala. Sakit sa mata. Talubong pa sa hangin. Grabe. Pagdating sa bahay, ligo agad. Ayan o, makapal o. Ayan, doon tayo papunta sa lugar na yan. Diyan tayo sasakay ng bus. Oy, oh! Saubot! SANDSTORM, SANDSTORM! Wala, sura, sura, sura! Tabakbo na! Nagdatingan na yung mga bus! Shit! Wala na, naiwan na ako ng bus. Abang na naman ang panibago. Grabe oh. Dilim oh. Mamaya na lang ulit. Makuha tayo ng ano, ng clips ulit pag nakasakay na tayo. Ang hirap mag video, sakit sa mata eh. Whoop! Yun, nakasakay din tayo sa bus. Yan. Almost 15 minutes din tayo naging teron sa may bus station. Grabe. Maliligo ko talaga ng ano, alikabok.
Naiiwan ako ng bus na ano eh. Ayan, sumakay ako sa isang bus. Hindi ang katindi dito. Sa Middle East ganyan. Alam mo ano pa yan, oh? Alam mo maliwanag yun, oh. Pero sa labas niyan puro alikabok talaga. Grabe yan. Lakas pa ng hangin, tapos pabalo sa mukha mo. Parang ano, nagilang mo sa harina. Yan. Oh, sa kabila, oh. Dilim sa kabila. Sa kabilang side. Yan, puro ano, alikabok. Ayan, oh. Oh. Grabe, di ba? Ayan, kalupit. Oh. Hindi na makita yung kalsado, oh. Puro alikabok. Sama muna kayo sa biyahe. Tingnan nyo yung dadaanan natin. Kung gaano karami ang ano, gaano kakapal ang alikabok. Pasensya na, medyo maalog yung ano video natin kasi telepono lang gamit ko eh. Maalog ang bus. Ano, ilan lang kami pasahero. Ilan lang ang sakay. Balat ko puro alikabok. Panalo. Panalo to yung mga paalis pa lang. Yung mga paalis pa lang ng bahay, bagong ligo, tapos nag-lotion pa. Panalo. Kapit na kapit sa balat. Huwag kayo yung mga nag-exercise sa labas, yung mga nag-walking, pawis na pawis. Kapit na kapit sa balat yan. Malamang panalo ang libag mo niya. Ayan, oh my god. Ayan, kalsada yan. Oh. Dilim. Kinain na ng alikabok ng lugar. Hindi na mga tayo mga building eh. Saka palang alikabok. Mamaya ulit pagbaba natin, i-video natin yung sa lugar namin. Nakababa na tayo. Okay, nakababa na. Nakababa ko lang. Yan, doon ako pupunta sa maulap na yun, sa lugar namin. Yan. Alikabok pa din, oh. Kala ko doon lang makapal, dito pala makapal din pala ang alikabok dito. Panalo. Pero amen. Panalo, amen. Doon pa sa kabila, oh. Hindi na makatay ibang building. Tatakpan na ng alikabok. Ligo tayo, mamen. Ligo tayo sa alikabok. Alikabok, ya. Lugi na naman mga negosyo nito. May mga dining, restaurant. Yari na naman. May kita lang ito, delivery. Ayan, oh. Oops. Doon pa yung bahay namin. Sa may ano na yan, sa madilim na yan. Yung party na yan.
Ano, konting lakad pa. Oh, grabe, alikabok eh. Sa kabila oh. Halo. Sarap maligo. Oh my god. Ligo tayo sa Alikabok ya. Lapit tayo sa bahay. Yan, tapat ng hospital na yan. Yung hospital na yan, yan yung bahay namin. Yan, yung building na gray na yan. Yan, yan tayo nakatira. Diyan ang bahay namin ni Mamshi. Uy, ano kaya itsura ng mukha ako? Sinasalat ko eh. Sinasalat ko yung mukha ko. Ang kapal lang. Ang kapal. Kumapal lalo yung mukha ko. Makapal lang nga eh. Pumapal pa lalo. Oh, grabe oh. Buti na lang hindi ganun kakati sa balat. Pero yung mga ibang sensitibong balat, congratulations. Ang kati niyan. Ayan, dito na ako sa building namin, sa bahay namin. Akit na muna ako. Ligo agad. Ligo tayo. Ayan. Ay, sa bahay. Akit muna ako.